Pag-usapan naman natin ngayon ang mga simbolo ng swerte sa iba't ibang kultura. Sa bawat sulok ng mundo, may kanya-kanyang paniniwala ang mga tao tungkol sa swerte. Mula pa noong sinaunang panahon, gumagawa na ang mga tao ng mga simbolo na inaakala nilang nagdadala ng good luck, proteksyon at kasaganaan. Sa China, isa sa pinakakilalang simbolo ng swerte ay ang dragon. Hindi ito katulad ng dragon sa mga kwentong Europeo na nakakatakot. Sa kulturang Chino, ang dragon ay tanda ng kapangyarihan, karunungan at swerte sa negosyo. Kaya makikita ito sa mga pagdiriwang tulad ng Chinese New Year. Isa pa ay ang pulang kulay. Para sa kanila, ang pula ay panangga laban sa malas at masamang espiritu, kaya karamihan sa kanilang dekorasyon at sobre ng pera ay pula. Sa Japan, sikat ang maneki neko, ang pusang kumakaway. Kapag ang kaliwang paa nito ang nakataas, ito ay simbolo ng pag-akit ng mga bisita. Kapag kanan naman, ito ay swerte sa pera. Sa Ireland, niwala ang mga tao sa four-leaf clover. Dahil bihira itong makita, sinasabi nilang kapag nakahanap ka nito, ikaw ay magiging maswerte. Inasagisag nito ang pag-asa, pananampalataya, pag-ibig at swerte. Sa gitnang silangan, mahalaga ang ham sa hand, isang kamay na may mata sa gitna. Ito ay panangga laban sa inggit at masamang mata. Sa India, ang elepante, lalo na ang Diyos na si Ganesha, ay simbolo ng tagumpay at pag-alis ng mga hadlang sa buhay. Dito sa Europa, may paniniwala sa horseshoe. Kapag isinabit ito na bukas pataas, sinasabing iniipon nito ang swerte. Magkaiba man ang wika at kultura, iisa ang hangarin ng tao ang magkaroon ng magandang kapalaran.